What's up mga kawaray? Christian, nalaro kami basketball. Papawis sa may Magno. Nandun na ata yung mga kasama ko. Papunta na kami. Sa mga subscriber, okay ba? Para sa inyo. What's up mga kawaray? Christian, nalaro kami basketball. Papawis sa may Magno. Nandun na ata yung mga kasama ko. Papunta na kami. Christian lang yung si Christian magpapanalo sa amin. MVP. Sarap ng pulutan. Ang pa-high blood. Kahingal. Galing Karenyosa papuntang Magno. Mainit pa naman. Let's go. Papawis kahit tag-init. Kahit tag-init, papawis. Ayan na lang. Harap ko lang sa inyo, hindi nyo makita yung harap. Malapit na kami sa may court ng Magno. Yan o, yung green na yan. Magno Park. Maduga maglaro. Hindi yan, magagaling talaga mga taga Magno maglaro. Hindi, yung iba maduga. Hindi man maiwasan walang maduga eh. Hindi man maiwasan walang maduga. Ikaw nga maduga ka eh. Wala pa pala sila. Yan. Let's go, malapit na. Maalog eh. Yan na pala si mga Kuya Bukbuk. Shout out sa... Saan yung bahay nyo? Dun. Uy, Ruben! Ba't nandiyan ka? Bawal ang gwapo dyan. Tata Ruben! Ha? Ilang mainit. Ano masasabi mo? Ikaw magpapanalo sa amin. Ilang beses na kami natalo. Ano? Ha? Ano? Playtime muna. Baliw. Ay, may kakampi tayong eh. Grado na yan. Grado naman talo. Slam dunk. Ito muna ako guys. Magpapawis tayo muna dito. Wala pa naman yung kalaban namin. Galingan mo. What's up? Mainit, Pinas. Oh, pasa.
Meron. Naka-play. Kita ko, kita. Kita. Hindi mo ho. Umunod ka. Guys. Galing ni Christian ah. Panis. Ah, Shoot ma! Kristan! Hindi. Perfect. Christian hindi kita. Ayan po. Christian hindi kita. Ayan, tumakbo, tumakbo. Bata, kailan lang mo sila Kim? Mas may Kim eh. Ha? Mas may Kim. Kim? Anong ano na yun? Hindi, yung si Kim. Yung lalaki. Taga-palengke. Tatadan. Tatadan. Mas may Kim. Anong ano na yun? Diba? Ang grade. Ang grade. Ah! Oh! Sino? Anong grade na ba doon? Grade 2 pa lang pala yun. Sino ba yun? labas mo hog. Ang putik. Sabi. Shout out sa mga maraming tuwing. Shout out sa mga subscriber natin dyan kay lamang Mia Australia, kabayan Mia Australia sa pagpalipad kagabi sa aking pinenta kay Budgie Mix Vlog, kay Gilbert sa Witan Vlog, kay Ella Mark Mix Vlog, Borda Mix Vlog, Samuel Mix Vlog, Balin Rolana, tapos si Daniel Mix Vlog, Helen Parahi Mix Vlog, Tamad Mix Vlog, tapos Kasi di Chavez. Kasi di Chavez. Nagagalab shout out sa iba pa hindi ko na bang at sa mga nagko-comment sa akin mga bagong subscriber at maraming salamat po. Thank you very much. Laro muna tayo lang. Pawis. Wala pa naman yung kalaban. Itira ko para sa inyo mga subscriber. Lamelo cool. Lamelo cool. Sayang! Sa pamoy! Para sa mga subscriber. Okay, di ba? Para sa mga subscriber. Itira ka! Christian Poetry! Guys, yan. Para sa inyo. Sayang. Matim na. Pangatlo. Rito.
mga tabi na. Bye. Connected. Dali. Utang ina saya. Siapa? Sabihin di scripted. Ayan. Kaya kaysa sa 5 tira, isa lang. Wala. Tanggal yung bulbul yan. Diyos na pool! Siapa? Diyos na pool! Diyos na pool! Siapa? Parang ito. Wala. Ay! Umuwi sila? Nasa daw. Nandun sila dun. Dito kami. Second floor.
Sa PhilHealth. Kuha tayo ng oray lang. Ano? ID ng PhilHealth. Dito na tayo sa may third floor. Tayo pa tayo. Interview. Para pa-interview. Pwede po yung PhilHealth ID na lang.